Ang dati pong pangalan ng parokya dito sa Lingayen ay Parish of the Three Kings. Pero binigyan ng bagong pangalan at tinawag na Parish of the Epiphany. Bakit po binago yung pangalan? Sapagkat binago rin po yung pinagbibigyan ng pansin. Kasi kapag Parish of the Three Kings, Three Kings yung ating binibigyan ng pansin. Pero kapag Parish of the Epiphany, maliwanag kung sino ang nagpahayag, sino ang nagpakita, yun ang binibigyan natin ng pansin. Ito ay panahon para tingnan sino ang tiningnan ng wise men. Sino ang nakatakot kay Herodes? Sino ang nakalito sa mga abogado, sa mga scribes? Isa lang po ang event. At ang event, the child was born. Subalit, doon sa iisang kwento ay mayroong iba't ibang reaction mula sa mga nakatanggap ng kwento. Unang reaction, mula doon sa mga pantas, wise men. Sa kadiliman ng gabi, nakakita sila ng liwanag, ibang klaseng liwanag, hindi pangkaraniwang bituin. Kaya, ano ang kanilang ginawa? Naghanap sila, ano ang ibig sabihin ng liwanag na ito? Sino ang liwanag na ito? Kaya naglakbay sila mula sa sariling bayan at hinanap ang ibig sabihin ng bituin na nakita nila. Sapagkat may bulong ang kaluluwa, may bulong ang konsyensya, may bulong ang kalooban na dapat nating pakinggan. Ang narinig lang nila ay malakas na bulong ng kanilang kaluluwa na sumasagot doon sa tala na nakita nila. Ang pangalawa ay si Herodes. Ano ang kanyang naging sagot? Tumawag siya ng kanyang consultants. Tumawag siya ng experts. Tumawag siya ng professionals. Alam naman niya kung anong gusto niyang marinig. Pero ang tinawag lang niya ay yung magsasabi sa kanya ng gusto niyang marinig. He wanted to hear something. He did not like to hear something that would disturb him. That is why he only asked people who would say the things he wanted to hear. Para sa ating panahon, nagpa-survey, nag-consult, at based on the survey na gusto mong marinig, yun na lang ang paniniwalaan mo. Ang pinakinggan ng wise men ay bulong ng kaluluwa. Ang pinakinggan ni Herodes ay bulong ng survey. Pangatlo, ang tawag ay scribes. Wala na tayong scribes, pero sila ay yung mga experts sa batas. Siguro sa ating panahon, mga abogado, mga experts sa batas, mambabatas, siguro congressman, siguro attorney, siguro jurists, siguro judge, pero sila ay mga experts, experts sa batas. Pero ang hindi nila matanggap ay mayroong camel, mayroong mga hayop na sasakyan ng hindi taga-Israel. At ang hindi nila matanggap, bakit may foreigners na maliligtas? Bakit may mga dayuhan na sasamba? Amin to. Dapat kami-kami lang. Ang ibig sabihin, nakita na nila ang sagot sa banal na kasulatan, pero pumipikit pa. Pero ipinikit ang mata kasi ayaw nilang tanggapin na sa labas ng Israel, mayroon ding maliligtas at mayroong kikilala sa Diyos. Tatlong uri ng tao at nasaan tayo sa tatlong uring ito? My dear brothers and sisters, Epiphany ang pangalan ng ating parokya. At nakita na natin may pag-asa. Pero nasaan ka pagkatapos mong makita yung pag-asa? May bulong ang kalooban mo. Pakinggan mo. May bulong yung survey.
gaano ba kahalaga yung survey? Mas mahalaga pa ba yung survey kaysa sa bulong ng Diyos? Mas mahalaga pa ba yung survey kaysa sa pagmamahal at pagliligtas ng Diyos? May bulong din yung aral. At alam mo na, nakita mo na, pumipikit ka pa. Nagising ka na sa liwanag, nagtutulog-tulugan ka pa rin. Sabi nga ni Ryan Kayabyab, kailan ka maninindigan? Kapag wala ka ng ibubuga? Kapag nagpatuloy tayo sa pagtutulog-tulugan samantalang nagising ka na. Kapag nagpatuloy kang ipinipikit mo pa ang mata mo samantalang nakakita ka na. Baka matulog ka na ng walang hanggan at baka mabulag ka na habang panahon at hindi na dumilat ang mata mo sapagkat nakikita mo na pumipigit ka pa, nagising ka na, nagtutulog-tulugan ka pa, nakita mo na yung liwanag, nag-about face ka pa at bumalik sa dilim. May Epiphany. Pakinggan natin ang mensahe at sumunod tayo sa tama sapagkat ang landas ng tama ay landas na maghahatid sa atin sa sapsaban sa Panginoon at siya ang kaisa-isang magbibigay ng kahulugan ng ating buhay. Kapag nagising ka na, huwag ka nang matulog ulit, panindigan ka na. Kapag nakita mo na, huwag ka nang pumikit ulit, baka mabulag ka na. Kapag bumulong ang konsyensya, pakinggan mo. Kasi kapag hindi mo pinansin ang konsyensya, kanino ka pa makikinig?